focus jay. Ag-stop ka dapat Stop, ang stop wow. Sige. Stop done. Stop dance. Ang lyrics sakto yan. Salam, salam. Oh, yeah. Salam naman. Hey! Para ka daw yung aming Bob Marta. Uy, dapat na dapat partner ko. Nakita ka na. Ate, kaya yung partner ko. Sir, can you be my partner today? Can you be my partner? Here, it's only for fun only, sir. Wow, ata mo na English ni Mara. Ano pa daso mo datoy? Yeah, po English ate partner. Come here, Jo. Kasi umapalak ng puto ta partner mo. Oh, Dito yan, ti yun. bakit kakanta. Takalatan! Magbagay kayo. Nagwapo! Ay sir, good evening. Wait lang uncle. Tanong nga malaw ka. Kaya ka malaukan tikwa. Factory di pe. Factory defect natin. What's your name sir? Ako si Garrett. Ay, muna mo kayo magtagalog. Paligatan na pa yung tao. Yan na. Anong pangalan mo? Karigatan. Si Kamo, di may bagbag ang muna mo kayo magtagalog. Yan, ang Tatalakay mo mo. Akin na tagal. Ako na lang ito. Sakto mo. Isang doon mo pa ilaong. What's your name or ang pangalan? Ay, naubot ko ata animal ko. Garrett. Garrett? Derek. Garrett. Oh, Derek. Garrett, ate mal correct. Correct. Garrett, correct. Correct. I am Auntie Soleng, Sir Garrett. Yes. Where are you from? Taga USA, Oshkosh, Wisconsin. Ay, taga USA. Anong ginagawa mo dito sa Pilipinas? Hinahanap si Mara. May girlfriend ka dito? Ako. Oh, Oh, may girlfriend ka. Masarap ba ang Pilipina? Do you understand that? Oo, masarap ang Pilipina. Maliit butas. Pagpasok butas, pasok siya. Masikip tapos sultop siya. Sup ko na. Mag-entertain lang tayo, ha? Nakakaintindi ka ng Tagalog. Ilang taong ka na? 32. 32. Oh, same age. Same age. 32. Anong trabaho mo? Digital print associate ako. Oh, sa associate ka no suna. Diyak baka mo dahil karusan. Medyo islang gamin. Nga nga dyan, Tayo. Baka amo kamot she is Mara. Ay, my name is Mara. Hi. Gamin dagiti foreigner nga kastoy. No. Hoy! Mga agaw ka! Natansan ni bakit lang! Ano man ka? Gampang ka! Isa na namang Pilipina ang nagsakses ang buhay dahil sa piso net! Ano ang nakita mo sa girlfriend mo? Ano uri kas tatarupan si kakayat ko? Exotic. What na Tagalog na English na din, ano ang nakita mo sa girlfriend mo? Pass. Galatan. Sa bakit din natuma na matarusan natin? Natin nakita mo natin girlfriend mo ka nagbasi. Who's your girlfriend there? Nagkalindong-usan na yung girlfriend na, yung Gina. wala na yung boyfriend na. Gina, joke lang ay ito'y Okay. Mabalin, mga agawan Uy, na naglaing siguro ni Gina. Nagbasin ka Uy, siguro. No? Ito. Talaga nga. Bati-bati, na siguro, purwa-purwa na siguro. Sir Karen, say hi to our viewers because we're on live on Saleng Tausman Yeah. Official Lucano Jokes. Say hi. Magandang gabi, kamusta kayo? Magandang gabi, kamusta kaya? You want to you want to what you call this? Adject isurong. We will teach you another Tagalog words. Yes. You want? Siyempre po. Ilocano. When, siyempre. Oh. When, siyempre. Ano ang alam mong Ilocano? Ilocano. You know Ukinam? Okay ni nam, Ukinam. Okay. What? okay ni nam, gagaka. Natangtanggan pa natin. Si Kamo, tinaisursurong talakay mo. Okay na lang. Natay pa na, ada kasurot na dajay. Okay na lang, ampot, okay. Ano na ako, okay? Isip to, no, ang may club kayo tani baka Bakal maulaw! Hintay na, mga ibabayin ka tipuli. Ipagkada nga na nalangsing na Pilipino. No. This is our uncle. Yes. We're sorry his bartok. She have a cancer. Yeah. Cancer of the brain. So you No. It's okay. Sir, we'll just entertain you here, okay? Yes. Maraming salamat po. Salamat din You're po. welcome. Ayan. Pero ano ang gusto mong pagkain Pilipino? Luwang. Hanggang pinag-sumsum batang ko. Ito na. Kamumi ang amang magkano. Tatakaw ka pa yung gago.
what's your favorite Filipino dishes? Pinakbet. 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 Wow, pinak ka pero di ka Oh, bet. hindi ka naman bet. So, ilang taong kayo or ilang buwan na kayo ni Gina? Like 1 year. Oh, nagbiit pa yung So, isina you dito. went in here in the Philippines, so spending Christmas here, last year, or what? Well, actually, we were video chatting online for a year, and then this is my first time coming here to see her. Oh, Translator. Tika! Bagtit, first time na ka lumamit ni Gina. Ah. Ayan. So, Wala dapat yung posibilidad ng agbaliw panuno na natin, Gina. may pag-ibig talaga sa chat. Siguro ni Gina, kasino kita mo di Pepe ko. Oo, nalaing mo dati yung ko. Uray ang sisit na ako, ha. Siguro no, make love kayo dati, uray na kayo kasi, wow! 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 So, paano mo alam mag-Tagalog? Nag-aaral po ako Tagalog baka 2 buwan. Ah, kasi nga talaga tilab na mo. Kapanagayat na kini Gina, nagsurot eh. Tagalog, sana oh. We wish you happiness, sir, and a good life with Gina. You know, Filipina is a good woman. You know, Pilipina is Opo, managlinding. syempre. Ang pinatay, magpagapa managlindig si Pilipina! Sana mapirdi ka di relasyon ka mo. Pilipina is a good heart. Mhm. Yes. Sobrang malambing. Malambing ang Pilipina, lalo na pag gusto ang pira. You know, every Filipino here is more on marites. You know what marites? You know the Marites? Miss. Chismis. Tumpa. Nakatulog sa asawa ko. No? Come on, join us. Palay kali, datang alakay mo. Pasali-sali dito, naging marlagaro dati positive na naala tayo. Lumaok pa na ta negative. We're sorry, that's our father. Yeah. Ayos yan. Our father have Pinansin mo kami, tumadar man. have a cancer. My father have a cancer. Brain cancer, Yeah. tumor. Please donate. Donate. Give them money. Yeah, Uy, you give them ang kisiw ka, di ba? sakit ka agarti ka mo tato makala tayo mo ti kwarta mo tayo dagong gunamin nga tiktis data langsim dito do you see that he have brain cancer tumor And sometimes, you gonna piwis piwis ka! piwis mo din we have also epilepsy kisay ka Gamit, may katita bagaan ka. Tano makaalat. Tano makaalat ay tikwarta. we are so sad because Maraguri ka. Tatno makaalat ay kwarta. Agpanggap ka nga kung kundi. Matay ka. Sakti matay ka ng aw mo. sa bali pa pananagitulong ka niya Okay, come here. I will gonna sing a song and make dance with Mara and I will dance with Uncle, okay? Just like that only. Di ba? Naglaing ni Garrett. sakit mo kang sao Kung nakamitan na cancer mo. Kung mga Wisit ka talaga. Tano makaalat ay donasyon. Ang piwis ka. sakit ka garo nagsao ka mo Asyan. Sige, abutan. Tano makaalat ay donasyon. saan mo tayo makalikom nga ino kasta Ano doon? Ang Meksikano talaga. Amerikano. Meksikano. Meksikano. No. He is also from USA. Yes. United States of Basingan. He's a trash can there. Yeah. Okay, we will make entertainment, okay? Just dance, uncle. Okay. And make yourself Yes. have a cancer. You have a cancer. We are so sad because he's so sick. He's so sick. Sick. And 10 days later, he will die. No, he will die 10 days later. He was naditaning nun, di pa He has a nagbiyagan. tanning in his life. Yes. Basta matayon. He has a due date. A due date. Palinding. He will expire on next week. Ano pa expired ka na? Huwas na kalagatan sa expiration mo. At least maya, social dati pa nakapatay mo. At expiration, na mo You know mag-English. how to speak English? What the? What the fuck say? Ding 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 ding. Magsala tayo! Go!
ako tayo matay na bigat. Na, Matay ka na napatay ka no bigatan ng tol. Si Daniel ang kawawang parte. Hindi siya gumagastos. Narawag siya sa alak. Kasya'y din sa pulutan. Inulit siya at nilipas. Pagsiit at kulang na lang ang nasa lamisaan. At kung siya tanda ng kalsada, mamangag siya na naglalaaw. Nagtatago ng cha-cha-cha, ay walang kumaan. Ang kawawang parte, laging naulaw, nagtatayak ang kanyang lubo. Ang kawawang parte, dahil sa sobrang parte, di mapigilan ng magsasarwa. Agis mo siya sa kanyang edad. Sigalit ang kawawang parte, sa bako di makatakder. Gusto sa yuting siya at itutulog sa kanilang bahay. Hindi na siya na walang nakiusa. Magrarasaw pa at kaya pa naman daw niya magna. At pipilitin niya tumakder. Nagnakwang siya at maitutugmang. Ang sabi ay dinanog daw siya at tinawis ng ama. Ang kawawang parte, palaging namulang nagtatayang ang kanyang luwa. Ang kawawang parte, dahil sa sobrang parte di mapigil na magsasarwa. Agis mo siya sa kanyang igdas. Alam mo na! Okay, we'll make a step like this. Let's follow us. Follow ka mo. Follow us, follow us. Ang kawawang parte, palaging namulang nagtatayang ang kanyang lumo. Ang kawawang parte, dahil sa sobrang parte di mapigilan ng pagsasarwa. Agis mo siya sa kanyang edad. Alright, thank you so much. Palakpakan naman hapon nila. Yes. Thank you so much for staying with us here. Thank you very much, sir. Thank you. Thank you very much. Maraming salamat. Salamat. Thank sir, you very ha. much, sir. Maraming salamat. Thank you very much. Ganit ka lang. Ramdam ka doon kang makikamkamayan ako. Nagpabot. Kung nagamin taktay nga ang panggap ka nga sa akin mo, dada ko makwarta. Apoy ka mo. Nagpangaka mo. Ha? Awan natin na alam eh. Hindi ka magkisiw. Awan na alam yung donasyon para kanya, ma. Di ka mo nagpiwis, nung nagpiwis ka kung madagdak ko. Ah, mom, nood na nga makita madala ron. Wag. Ang panggap ka mo Agarante ka. Tunga. Ay, ang galdano, yung kwartana ko tila. Ako rin ka kang kakwartan may Sika ka no, di kaya na. Napin ito, Hoy, last na statcher ka mo to. Data mo. Golden, tira naman. Kakaiso na lang ako, tiras ko. Nag-gold na, nalampay laang. Ano, natay na kayo. Ako rin, ano yan? Matatibag bagamay. Apurado ka. Uncle, dahil isak... Bakit Bakit ano, bakit? Apay tatawag na ka, bakit? Kahit bakit kamay, Oh. Bakit na, kuino bakit ka talaga? kahit sulay, di bakit kan. Mga gapungay, mga patulan na ka bang Lakay balat tarupam niya. May kapal. Ubing pa'y datang ko. Bakit gayam nga bakit? Hana bakit nga ubing? Bakit akong tagaw apro sa activities? Oo, nipikas yung tanggol. Love na kangkal? For life. For life. For life. Kasano nakamahal? Kahit atlas lang, ikaw ang pinakamaganda. Ay, wow! Nakita mo na tali magasot, isa ibagamaw. Ore may
may sa Uncle Daniel no kastoy. Thank you, Uncle A. Tiwis cookie naman kala. Ako rin ka kay tangal na Ay, tangal mo, kataso. tanulugong guna na. Makatibagada tabol ka. Uncle, thank you so much. Ay, dami kang bakit na. Sapay kumata dyan may kadwang masusunod nga mga palmitoy na biyag kanto pay lataweng. Ang kumabot to. Ang kamang matay weng. Dapat si kami kumunang matay kinyang. Sige Uncle ay tulog da ka na. Ikanda ka pa gan kwarta. Bilang kaweng. Itutok mo kanya na tang bilang. Okay. Bagas, law. Law. Ayaw ni Sulay. Manaw. Bilang. Bilang. Sa mga pagbiyak. Bilang. Bilang kunada. Bilang. Tanga ka Uncle bilang. Bilang garo. Bilang. Bilang. Wah. 1, Go. 2. Oh. 3 pa ah. Diyan mo nag-eskwela. Saan ka nagturod nga katungtungan ti English ta Amerikano, di ka mga nag-eskwela. Kustan na yun na pay. Ang buntok na. Ikang kanabuntok naman. Kustan. Manaw, 4. Ekpaw. 4. Kaya mo pay. Si Marunong. Kaya mo pay may isa. Wow. Inya pa ka. Ang galing. Ang salat naman. Ang galing. Galing mong sumayaw, galing kong gumalaw, Galing kong sumayaw, galing kong gumalaw, Daniel na sasagot ang kanyang asampaw. Nakaadu ka kay ng tisuling. Gusto ng thank you Uncle A. Tulod na ka. Last nga hagtan. Naglanguyot. Ang kalagorodaan na gutog ka mo. Nagtangkan tabagbagi man ka karaman rupa. Sige, Uncle Daniel, Diyos tip kumuyukin ka. Ano? Ikaw. Tumot na nakakaasim at ng tisulingon. Ang damdamang paborok at tinagadunga suka. Isab. Waling kang harudan may kanang tugaw ka. Tugaw ka. Itulod tama. Kawanan, gumatang tubay to ato. Itulod na kan. Tulod na ka. Tulod na ka. Hindi kita May galot. Mamayang ka. Kajay na ko. Naitulog na ka ng tangan. Good night. Sleep. Lay down, baby. Lay down, baby ko. Lay down. Sleep. No, it's okay. Tatay pa ilawat si Gina.